Hello! Hello, Ninaw! Well, ni Isak dati Ninaw! Nay, hamay bababa! Eh pa, hamay bababa Ninong! Ay na, kumustahan ka lang Ninong? Hana ka dumawat ka Ginaldo! Kumustahan ka lang? Siyak timang datigi Aginaldo ki dinay! Isong araw Ninong na panunod ka at kitak litrato ki dinagbunya ka nakita ka namuna ta na ipatang mapela litrato ka taktakal ka iga do kiso nga kumustahan ka man ko na namuna ta nagrekap pa ki di makita ti naga mo Facebook o Ninong ay na Ninong mano nga tawunan nay di ka patla nagpadlawan siya ako na tinagpadlaw Ninong why ay na Ninong nasa mabuting kalagayan ako Ninong why? Siya ako na, di bumawi! Siya iti bumawi, Ninong! Why? Siya ti magtitiregalo king ka! Paunay ka mo ta! 32 nga taon na nga, di ka nagpagpadlaw ka! Siya ako, iti mang request king ka, no anaman iti request mo! Why? Kakaiso na nga Christmas! Kauna! Anak ka iti kayat mo, Ninaw! Ano request mo? Tricycle? Yung paunay ka Ninong kakaiso na nga ag-request ka kanya tricycle pa hilamot ti i-request mo madina Ninaw naglakad madina kaya ka Ninaw tricycle pa ka-jeep Ninaw jeep at alam kawala ka jeep Ninaw ka-bus pa kumaano na mamamanehon di bus ay na Ninaw Ti inaanak niyo, baknangan ko na kita ta. Nakalimay, iti Golden Buddha. Well, iti pelak kikita gamgamay. Kawani, mga laka jeep Ninong, ti adaway pay na, kasla tayo jeep ka mapantapaway. Well, so alaan. Ano ba yung request mo? Tarakan ka. Kalak, hindi nga tarakan. O patakal day. Paunay ka Ninong kwaya kunak tumanan na siya ti bumawi o patakal day kamadi na api o patakal day kagura ka Ninong kaya mo sa masaplitan ti baka lang arudong nga siya ti bumawi bakit alaan wal Ninong baka upat nga bakit alaan doon nga kabayan kin doon nga kalakyan tadeta doon nga kalakyan iparalakom daw deta doon nga kabayan iso ti arami daw pangganakan wal Ninong hangka gibita. Kamadi hangka gibibe. Ay. Agibit ka tawan ti pagiwarwaram. Iyalang ka ti anama. Iyalang ka ti daga. Mano ka diti per square meter dita? Kanalakaman 50 lang. Kamakala ka 3 hektar yan. 1.5 million na bayad na ito. Ay, paunay ka Nino. Napaspasa ko na dala ko iti real estate Wow, mara ka 3 hektarya aladam to pag iday buluson di kita baka wow, patry mo takikinlamatan tayo ka na nga mabambanog ka wow, Ninaw amanay kawan na, awang arudal kawan Ninaw, kastama mo wow, nakanaros ka na na detat itagkuhin ka wow tunanong pinangtid ka kita uray kita, ilistak pala taula pa padasin mo dati, manglam nama